Okay? King James Version, in those days was Hezekiah sick, praise God, unto death. And the prophet Isaiah the son of Amos came to him and said unto him, Thus saith the Lord, set thine house in order, for thou shalt die and not live. Verse 2, then he turned his face to the wall and prayed unto the Lord, saying, verse 3, I beseech thee, O Lord, remember now how I have walked before thee in truth and with a perfect heart, and have done that which is good in thy sight. And Hezekiah wept sore. Verse 4, and it came to pass, after Isaiah was gone out into the middle court, that the word of the Lord came to him, saying, Turn again and tell Hezekiah, the captain of my people, mga imong sa Ginoo, kapitan sa akong katawhan, Thus saith the Lord, the God of David, thy father, I have heard thy prayer. I have heard thy prayer. I have seen thy tears. Ako nakita ang iyang mga luha. Behold, I heal thee. Tanawa ako sa Praise the Lord. On the third day, thou shalt go up unto the house of the Lord. And verse 6, and I will add unto thy days 15 years. Nagdagasan ng 15 years. I will deliver thee and this city out of the hand of the king of Assyria, and I will defend this city for mine own sake and for my servant sake. Palakpakan nato ang Diyos. Dalagin ka ang Diyos sa mga katapusan, ang mga kabilaan, ang mga pulong Ginong Diyos, gibalaan mo at may dihog na Ginoo. Bos sa Lord, gabita ang imong mabus sa alagad, dihog man sa Ginoo, tungod wala siya ang mahimo, siya ang kaugalingon. Allah so bless sa makatawahan ni mo Diyos. Let it be Ginoo yung mga pulong magsulod kayo silang kasing-kasing, mahimong gabayan nila Ginoo, nga bisan kung sa kadako ka problem, maabot silang kinabuhi, still Ginoo magasalig sila dira sa iyo. Dalaybon ka, mahans, walay katapusan. Bless it's every one of us today. In Jesus' name, Amen. Palakpakan natin ang Diyos ng pagkasunod. Praise God. Long praise lang. Okay, thank you. Yan yung mga kaigsuunan. Okay na. So, si King Hezekiah, sila na siya naghari. Praise God. Ang tanang mga nagsimbag Diyos, Diyosan, ako mga Diyos-Diyosan, iyang ipang wasak. Giristorya ang templo. Praise God. Tapos, nabalik na ang mga pagsimba dira sa Ginoo. O ingon ang Biblia, si King Hezekiah naglakaw sa kabuton sa Dios. Na-restorya ang tanan. Nagpa-backslide naman itong uban. Praise God. I-fix siya ang tanan makayo sa Israel. Praise God. So nakita sa mga kaawan niya ng ibang dalagan sa Israel, o nakita nila ng Diyos nagkauban na sa Israel. So, ang kaaway, praise God, hallelujah, wala katulog. Yung sa Bible diri sa King sa Assyria, gusto nila makawi sa chapter 19, gusto nila nga awayon na po ng Israel. Pero tanawon yung aayong makaigsunan, sa chapter 20, nga nag-prepare na si King Hezekiah to fight against the enemy. Pero ang Bible nag-ingon sa verse 1, makaigsunan ang sa verse 1 na Pastor G. Praise God. In those days, atong panahon nga naa na sa pakigaaway unta, in those days was Hezekiah sick unto death. Katong panahon si Hezekiah naa na sa balatian. Di ba sa puti bisan faithful ka sa Ginoo, bisan matarong ka sa Ginoo, di ka kanikay sa sakit. Ngayon may mga ubang tao nga pang makasakit daw ka, nakasala ka. Pero ba panahon, in those days was Hezekiah sick unto death, ang iyang sakit paingon na sa kamatayan. O ang ingon ng Biblia makaigsunan, and the prophet Isaiah, the son of Amos, came unto him and said unto him, Thus saith the Lord, ang Diyos nag-aingon. Pag ang Diyos mag-aingon makaigsunan, medyo delikado. Okay? Thus saith the Lord, set thine house in order. Kailangan ang balay mo, may mong order. Plastado. And for thou shalt die and not live. Nga ikaw mamatay o dili ka na mabuhi.
once nga ang Diyos musulti, that's irreversible. Na word niya, irreversible na siya. Di na Dili mabalik. na sa mabalik. Dili mo ma-reverse. Di na mabalik. Di na magbalik. Kaya nga ng Bible, heaven and earth shall pass away, but my word shall not pass away. Amen. Praise God. So, pinakabug-at nga butang makaigsunan, praise God, sa kinabuhi kong Hezekiah. Ayun ang Diyos, mamatay ka. Ang imong sakit, mapaingon na sa kamatayan, o dili ka na mabuhi. But the Bible declares, set thine house in order. Kinsa kaha nga mga tao, na naa ka sa makig-away, dito pa ka magkasakit. Praise God. Kinsa dili bati og kalain makaiso na sa panahon na kinahanglan ka dito sa makig-away, hinuon mamatay ka na. Wala ka nang mahimo makaisunan. Praise God. Bilang sang hari makaiso na palibutan ka sa kaaway tapos kuhaon ka pa sa Ginoo. Makaimod ka usang klaseng Ginoo ni. Di ba? Sometimes you cannot understand ang sa will sa Ginoo, but di na ito pwede i-question ang Ginoo sa end decision. Tungkol din sa irreversible, but ipasabot, di na mabalik. Di na ma-outro. Tungkol kay Diyos ang nagsulti. Pero sa atong panahon, sa itong kinabuhi, usa gamay lang ang problem kung sinuntang Ginoo. Sa tauhunon nga rason, panguna-muna, di pwede mamatay si Hezekiah. Kaya naasay problema nga giatubang. Nakasalalay sa saya ang mga taga-Israel. Pero anong pangatong panahon, patyun sa Ginoo. Praise God. So ganit, atong tanawon makaisunan ang mga butang na gusto sa Diyos na may tabo. Ang Diyos may saan kay Hezekiah, pero anong patyun man siya? Hallelujah. Gani mga kaisunan, tanawan mo ninyo, naasaya ang sakit. Praise God, kining sakit niya makaisan, makamatay, naapasay kaaway, nagapalibot sa iya. So, maka-question din ka sa Ginoo. Nga naman, makaisan, mahitabo man din sa iya. May warning pa ang Ginoo sa iya, mamatay yun ka. Ang Diyos makaisan, maunay sa kabutang, just sit thine house in order. Sabot, ang Diyos na plano, bago ka mamatay, plastaran mo sa imong kinabuhi. Ano sa Diyos, hindi ka mamatay ka, nga andam ka sa imong sarili. Abi yung makaisuran, praise God ang Diyos, doon ay mga butang warning sa atong kapahamakan, sa unahan, God has a warning. Di ay gusto ang katawan malaglag. Naghatag siya warning. Praise God. Every time nga gusto niya makaisunan nga hatag sa kunako mga sinunggo pa mga trials kinabuhi, ang Diyos may warning. Sa panahon ni Noah, ang Diyos nag-warning. Sa panahon sa Sodoma, Gomorrah, ang Diyos nag-warning. So dili po hindi ka diretsuhon kasi without warning. Doon bahal ka sa Ginoo. Para kung may panahon, kaya na nag-warning ang Diyos sa ato, naghatag sa warning sa ato, kailangan maminaw ta. Amen. Kailangan natong tugutan makalisan na pansinin natin, mga kapatid, yung warning ng Panginoon. Amen. Sapagkat kung hindi natin pansinin, mapahamak ang buhay natin. Huwag niyong i-ignore. Kung may mga butang na nakitabo sa atong dili, kapit ka na disgrasya, kapit ka ganito makaisunan, o sa mga problema dumating sa iyo, search your heart. Praise God. So siyo na ito atong kasing-kasing. Basi di ay ang Diyos nag-warning sa matag isa sa ato. Praise God. Everybody say praise the Lord. Praise the Lord. So kung atong tanaw ang versikulo, dito na sa versikulo makaisan, sa verse 2, then he turned his face to the wall and prayed unto the Lord, saying, sa diyan nagdunggan niya ang sulti makaigsuonan sa tawag sa isa ka propeta na mamatay na siya. Wala siya nagtawag makaisan na suko. Wala siya nag-irita makaigsuonan. Pero ang gihimo ni King Hezekiah makaigsuonan is, praise God, is to pray
unto the Lord. Siya nag-ampo sa Ginoo. Nagatubang sa sawol. Praise God. Tanawan niyo ba kayo sitwasyon? Nagkasakit ka, pero mag-ampo ka sa sawol? Grabing effort at hindi siya kaya. Bisan naasa sa higaan, makaigsunan, nagbangon siya. Nasukusubin pwede masa mag-pray na nakahigda. Pero doon ay sa gusto mahitabo sa kinabuhi niya. Naghimo sa effort, makaigsunan, nagbangon siya o naadto sa wall o nag-ampo. Praise God. Nagisaraan niya, makaigsunan na yung kwarto. Dito na sa isa, tubangan sa Ginoo, makaigsunan, nag-ampo siya. Nagbangon siya, para lamang makaampo sa Ginoo. Everybody say praise the Lord. Praise the Lord. Daghang tagdisar sa Ginoo, pero kulang ang-ampo. Praise God. Daghang tag gustong mabutang may tabo sa kinabuhi nato, pero way taganahan, what prayer meeting, what taganahan, mumilit sa itong sarili sa pag-ampo. Praise God. Pero if you want, na kung may mga butang may tabo, hindi maayo sa kinabuhi, we need to pray. Amen. Ginanta mag-ampo. Amen. Hallelujah. So may mga parangay, may mga damgo ko sa amin, hindi maayo. Ako mahimot mag-pray ko sa Ginoo. Although sa among pamilya, yung nakasal sila, sa ako, sa siya mo sa ingin niya, pag-debusyon kang tanan, ato at simbahan, mag-pray ka sa Ginoo. Pag may problem sa balay na kaisunan, wala may alain na imuon. Praise God. Ato sa simbahan, mag-ampo, diskasan ang mga problemas, isitil ang problema, then to pray to God. And I thank the Lord, ang Diyos na katubag gayon sa mga pag-ampo. Ang Diyos na kasintil, makaisunan sa problema. Una, wala'y problema nga, di ba sumpa kung kita mag-aampo. Pero kung dili ka mag-ampo, ang problema nagadako. Whatever things may tabo, masaktan man ka, ano may tabo. Ilig di ba sa kastang, makaisa may tabo. Nga mismo naghimo sa matarong, gibungkag yung ang mga revolto, makaisunan, napay makik-awat o bago niya, tagapag sa report niya, di ba yun, mamatay ka na. Nagkasakit, tapos mamatay. Hindi basta-basta ng sitwasyon kay King Hezekiah. Pero makaisbisa kung sa nitabo siya, nag-pray kayo siya sa Ginoo. Wala na, whatever problems nag-arise, don't depend on your emotion. Di na magdepende sa atong mga pagbati. Pag nabati ka, muriyak kayo. Why not mag-pray sa Ginoo to control your feelings? To control makaison para di mo dugangan ang problema. We need to pray. Ang atong mangkot, direksyon ng tanang, kalungan di mayo, ang dalunggan, di makabdungan, ang lasok na. Alam ba nga, nakapray sa Ginoo. Sulungon dahil dito sa katao, bisang kinsa atukan dahil. Ano hindi ba mag-pray sa Ginoo to guide you? What to do? Si kaya naisakit siya pero naningkamot siya sa pagtindog, sa pagbangon, muadto sa wall o mag-pray. Kung may problem na, wailit maadto kang templo o balay sa Diyos, mag-pray, Lord, help me! Inuwit kayo sa ako, akong buhatong, dili kong gusto makasala. Gusto kong Ginoo, may magmatarong sa mga tumangan. Everybody say praise the Lord. Don't depend on your emotion. Si Hezekiah, wala yung depende sa emosyon. Nagpalapit sa Diyos o nag-ampo. Amen. Na mga pinsanes, every one of us, praise God, what problem makarise, come to the altar. Come to the altar. Kaya kung di mo makam sa altar, makaisa, the problem, mag-grow na mag-grow. Because, once nga tao di ka-control sa emotion, praise God, it will destroy you makaisa, makaguba yun sa ato. Amen. Like na itabo sa Biblia, wala ka control sa emosyon, uwasa. Ang kinabili. But we need the help of God. Para di ka makasala, gusto ta mga atog langit mahigsoon. Say, King Hezekiah, bisan pa sakit itong giingon sa Ginoo at yung nakaw, irreversible. Pero alam niya ang Diyos, maluluyon ang Diyos. Amen. At dinan na sa versikulo makaisoon, anong prayer? I beseech thee, O Lord. Wala niya giblame ang Diyos, Ginoo, naghangyo sa Ginoo. Hangyo siya. Lord,
hangyo ko Ginoo. Hangyo ko ng Diyos. Amen? Amen. Amen. Brother Arnold, praise God, pwede hangyo ko ng Diyos. Praise the Lord. In our prayer. Di na nagsulti-sulti lang nga, makaisa ng plano-plano. But we need to come in the presence of God and pray. Mangayo at tabang sa Diyos. Maghangyo na sa Diyos sa atong kinabuhi. Ano mang kalisod sa kinabuhi, pwede hangyoon ng Diyos. Amen. Hallelujah. I beseech thee, O Lord, remember now how I have walked before thee. Wow. Hinumdumi, Ginoo. Praise God kung paano ako naglakaw kauban ninyo. Wow. I have walked before thee. Tubangan mo, Ginoo. Ang Diyos kamado sa atong kinabuhi. Mura yun na ang rason na ito isulti sa Ginoo. Mura ka nga, adlaw, di ko makuha sa atong makaibisang mensahe. Dahil tagaay rason ang Diyos para tubangon ka o panalanginan ka sa Ginoo. Amen. Because we have so many prayer ang gusto may tabo sa kinabuhi nato ngantod kung wala pa nato na nadawat tungod wala tay rason ipabalo sa Ginoo. Lord, remember me. Praise God, remember now how I walked before thee. Mora yun na ang ato ipasigat mo, ipahibalo sa nung sinumdumi, Ginoo. Amen. Kung sa panahon ng taong si Lazaro, o ba itong dato nga tao, nga napatay, nga gusto niya makaisunan unta, nga ang tudlo ni Lazaro, butang sa tubig, butang sa, itulot sa punta sa nga dila, tumoy sa dila makaisunan. Pero ingon sa Ginoo, remember son. Pero minti na, hinumdabisan ko itong naapak at sa kalibutan. Ginapawin man sa Diyos ang kahapon. Usa karon diri si kay Lord, hinumdumi man ang akong kagahapon. Kung paano ako naglakaw at tubangan nimo. Wow. That's the reason. Praise God, ano mo niya? Oh, before thee in truth, with a perfect heart. Wow. Naglakaw ako sa kamaturan o sa himpit na kasing-kasing. Buti pasabot, pwede niya irason sa Ginoo ng tanan. Kay nakita man sa Diyos ang iyang kasing-kasing. Saan nagreklamo sa Ginoo? Wala yan i-question ng Diyos, yung patyo na siya. Praise God. Saan may mo ito? Ano nangalagad man ko sa Ginoo? Naglisod man ko? Ano nanghatag man ko tayo? Saan naglisod man ko? Ano nanghatag man ko sa prince? Naglisod man ko? Praise God. May purpose ng Diyos. Ganong ipaagi ka sa Ginoo. Hindi na nato masulod o question mo ng Diyos sa atong kinabuhi. Kaya na ito kaya sunod. Sabton ang nauna sa Ginoo. Ingon ang Ginoo, mas taas ang akong nauna kaysa inyo. Sa pasalangit, mas taas. Kaysa lupa. Kung sa may palahong, hindi na ito masabtan, but don't question the God. Ang ato imon, we need to pray. Praise God. Lord, remember kung paano ko naglakaw, kauban nimo, katubangan nimo, diya sa kamaturan o insakto o dalisay sa galupa, himpit nga kasing-kasing. Diyos lang nakadalo sa itong kasing-kasing. Amen. Pwede naman magbakak diri siya, si kaya. But siya mismo confirm niya sa iyang kinabuhi. Nagalakaw sa kauban sa Ginoo. Praise God, nagasunod siya sa kamaturan sa Ginoo. What is right is right. Praise God. Muna sa akin kumakay sa pinawali ko perminting. Ayaw ikaw magpaadto sa mga butang na dili tinuod. Praise God. Importante na ata sa kamaturan. Praise God. Hallelujah. Na ata masunod sa kabuton sa atong Ginoo makaisunan. And was na sa truth. Tanawan nyo, 90% sa kinabuhi natin nagadepende kita sa Word of God. 10% lang at saka 80% pa lang makayo sa Word of God, 10% sa dawag sa Espiritu Santo, ang guidance, makaisunan, o 10% sa circumstance o sa mga kabuk sa palibot, makaisunan. Pero 80% gikan gayon sa pulong sa Ginoo. When we need to obey the Word of God, praise God, sa isulti sa pulong sa Ginoo, we need to follow. Kaya tumaturan naman nung nabaptize sa pangalan ng Jesus. Praise God, nagsimba na makaisunan, hallelujah, nagatag at tungod kay mauning kamaturan. Kaya kano isulti sa pulong sa Ginoo, makimatuman na siya. Amen. Praise God. And also,
and have done that which is good in the sight. Gihimo ko ang tanan nga maayong butang sa imong atubangan.